sa Coron at kasama ko po ang asawa ko. Kahapon po dumating siya ng tanghali and nag-stay po kami sa hotel, doon sa Dusit Hotel kasi kinabukasan kami ay babiyahin ng umaga. We leave in the hotel supposed to be 7 for the 9 o'clock flight. Meron po siyang week holiday na makakasama ko dito sa Pilipinas. So siya, third week po. Yan. At papakita ko sa inyo briefly kung ano ang aming accommodation dito at ito ang aming surrounding. Ito ang view sa aming hotel. Maliit lang siyang hotel. Maganda siya at overlooking this view. At makikita niyo yung background ko. Hindi po yung picture. Yan po ay tunay. Yan po. Papakita ko. At ipapakita ko din yung kwarto namin. Quick tour of our hotel. Ito ang maliit na dressing table. Tapos meron silang maliit na safe. Tapos ito yung aming bed. Pasensya na po kasi nagamit na. At ang dami ng kalat. Tapos ito yung meron silang TV. Yan. Merong phone. And ito po yung view. View sa labas. Yan. Sa bintana ninyo. Yan ang view. Ninyo. Yan. Tapos may bigay sa dito there ng dagat. Tapos meron silang fridge. May fridge sila. Pero syempre ang laman siguro noon ay may bayad. Ganyan. At meron din silang para bang pero wala naman silang kettle. Nasa labas kasi ang kettle eh. Meron silang ganyan. Tapos they provided you with where you can hang your clothes. Tapos wala po silang clothes wardrobe. Yan po, open ang kanilang wardrobe. Tapos ito ang toilet. Maganda ang toilet nila. Spacious, malinis. At yung nga lang problema, as usual, wala sila, pag naligo ka, basa lahat ang flooring, you see? Yan, mababasa lahat ang flooring, pati ang anidoro, yan. Tapos, ang kanila, meron silang shower gel provided, tsaka shampoo. Tapos, wala silang conditioner. Buti na lang nagdala ako ng conditioner from the hotel, from the Dusit Hotel. Yan, kinuha ko ito sa Dusit Hotel. O di nagamit. O yan, conditioner. Meron silang, nag-provide sila ng 2 towels, 2 towels na malalaki. At saka, maliliit, hand towel. Tapos ito yung hotel nga pala, 413 Suites. Yan, 413 Suites. Ang sabi nung van, it is one of the best hotel daw dito sa Coron. Yan. Tapos ito yung pinaka, parang 4th floor siya. Tapos meron silang rooftop na bar, kaya lang nakasarado. At ito yung aming floor, 4th floor. Para bang may 3 bedroom lang. Ganyan. Yan. Tapos, dito na rin sila magsaserve ng breakfast. They're serving breakfast per floor. And you have to order your breakfast the night before. Para ready na siya ng umaga, ganyan. Tapos meron kang small coach here. There you are here. And it's Robert relaxing, waiting for the breakfast. Yan. Yan po ang asawa ko. At siya ay mesmerized sa ganda ng Coron. This is the view from our hotel. Maliit siyang hotel. What's the name of the hotel? Pangalan daw is Suites 4.13. Suites 4.13. 4.13? Yeah. Strange name. That's right. See? Ah, 4.13 suites. Ito ang pangalan ng hotel. Very strange. Anyway, package deal po ito. Flights from Manila to Coron, and then yung pick-up, pick-up van. Pick-up van, and then pick-up van at saka ang mga tours. We will be here for 3 days at all-inclusive package. At ewan ko how much you pay? 16,000. 60,000 what? Peso.
16,000 peso each. No. Oh. For both. Yan. Pero actually, you can get it cheaper. Marami sila ditong mga marami silang mga, yung mga, ano ba? What you call that one? The backpackers hostel. Ganyan. At, ano ba yun? Tapos maybe you can book also separately and cheaply yung mga tour. Ganyan. Kaya lang, you know, if you don't want the hassle of bargaining, kasi parang minsan may tawad-tawad pa kasi. Ganyan. At saka yung maghahanap ka ng kung saan ka magbubuk. Ang dami kasi ditong mga places to book. Nag-o-offer ng mga tour, ganyan. Mga island hopping, ganyan. Pero if you want a hassle-free na magbubuk pa dito sa iba-ibang lugar, sa pagdating nyo dito, kaya maganda na yung ready na yung inyong holiday, yun na lang, sasakay na lang kayo, hindi yung naghahanap pa kayo ng ng inyong tour, which is more waste of time. Although mas mura siya, more waste of time. Yung iba nga kasama namin sa van kahapon, wala pa silang hotel, doon pa lang daw sila maghahanap ng hotel, which is, I did not find it practical kasi biro mo yun, imbes na nag-enjoy ka na, spending more time, quality time, touring, hindi naghahanap ka pa ng iyong mga ng iyong gagawin kung anong gagawin mo. So, magsiserve na ng breakfast. You have to order your breakfast the night before, and they're going to serve the breakfast in our floor. That's it. Nagsiserve kayo ng breakfast per floor. Ganun, oo. Very nice siya, homely, katulad sa floor na ito. Tatlo lang ang bedroom, yan. Ngayon, nag-order kami for 7 o'clock na breakfast. Yan. Yan ang breakfast. Yan ang breakfast ko. Yan, inclusive po yun sa hotel room rate. Totoo ba na itong hotel na ito is one of the best? Ito siya, kasama kita. One of the best daw ba? One of the best daw. And I think it's one of the best. Maganda siya, malinis. At saka, parang very homely. Ganyan. Yan, binok lang namin sa internet. Yan. Tapos yan, tinan mo ang breakfast niya, ang laki, ang dami. Alam mo ba, kumain kami dyan sa kagabi? Ang mahal. Yan, sa what is that one? May rooftop. Tapos hindi pa, yung grill, hindi pa masyadong luto yung next time we should not order grill because it's good morning. Ito pa yung stop. Alam mo, nasa 4th floor kami, wala, ang nga lang noon, walang elevator. Pero okay na rin kasi exercise. Hindi na kami mag-exercise. Yung mga staff nila, mga payat kasi up and down sila. Alam niyo, huwag kayo mag-reklamo kasi good for your health. Sige, thank you girls. Bye-bye. Na lang po, sana naibigan ninyo ang video ito. At kung naibigan ninyo, please subscribe na kayo, like, comment, and share. Bye-bye. Ingat po sa coronavirus. Meron pa rin pong coronavirus. Active pa rin according to the news. Okay po, bye-bye.